What's up, vlog? Welcome to my guys. What's up, everyone? Welcome to my vlog again. And for the holidays, uwi ulit ako sa Iloilo. And for New Year's. Pero, hindi ko kailangan ng ticket. Alam niyo kung bakit? Siyempre, may experience ko na lumipad ng nakatay. Ayun. Take 2. Guys, alam nyo, uwi ako ng Iloilo pero hindi ko kailangan ng ticket. Alam nyo bakit? May experience ko na lumipad. Ano lumipad ano? Nang naka. Ayan, take 3. Guys, alam nyo ba? Hindi nyo alam, syempre. Hindi, uwi ako for the holidays pero may catch ngayon. Hindi ko na kailangan ng ticket. Hindi ko na kailangan mag-check-in. Alam nyo kung bakit? Hindi dahil paning ako sa COVID. Dahil uwi ako na naka-private jet. Oo, diba? Hindi ko sinabi yun. Uwi ako naka-private jet, guys. Yes. Dahil sa connections ng mga kaibigan. And sabi ko, why not? May experience natin, diba? Tsaka makikita nyo yung interior ng isang jet. Private jet. So, it's kind of exciting. Kaya check it out. So, nag-aantay lang kami ngayon dito sa may hangar. And guys, nakita mo. Hintay namin yung ibang pasahero. So, ayun. Pauwi na kami ng Iloilo for the holidays sa New Year's. And, ayun. Mag-chill tayo dun sa pag-workout. Guys, so dito kami ngayon. Thank you. Welcome po. Yeah. Nasa Roas pala kami, guys. Akala ko rekta Iloilo. Dalawang flight pala siya. Hindi ako na-inform. Sabi ko, hala, Iloilo ba to? Nagulat ako. So yun pala, mag-Roas kami, tsaka Iloilo bound na. Maganda. Mabilis. Alright. So, nakauwi na ako ng Iloilo. Wow, guys. Okay yung experience, ha? Okay. Masaya siya. Mabilis. Maliit siya, pero sobrang comfy niya. Tapos,
ayun, basta ang bilis namin dumating. Kaya check nyo yung next vlog ko, guys. Thank you for watching. Make sure to click that like button and keep watching. Merry Christmas, guys. Peace. I'm out.